Welcome mga ka-PH sa Tracker. Nandito na naman si PH Tracker. On the road na naman tayo. Papunta tayo ngayon sa Isabela ulit, sa Isabela. Nandito tayo ngayon sa papuntang panagdahan tayo ngayon pa index connector. Via index connector po tayo ngayon para mabilis ang ating daan, para maka-minus tayo sa traffic. Dito ang mabilis na daan pa norte. Dito tayo sa index connector. Bali nandito tayo ngayon sa approaching tayo sa Nagdahan Bridge, pababa ng Nagdahan Bridge, tapos iilalim tayo sa Nagdahan Bridge, tapos kakanan tayo pa Santa Misa. Ayan, pababa na tayo. Pagbaba dyan is nandiyan na yung Nagdahan, tapos pakanan lang tayo, pakanan. Welcome pala sa mga baguhan natin, mga bagong pasok sa YT channel ko. Nakikiusap lang si PH Tracker na pwede pa-like at pa-subscribe sa ating munting channel para updated po tayo sa lahat ng mga video na aking gagawin, para updated kayo lagi sa lahat na natin sa mga ganitong klase. Ayan, nandito na tayo sa Nagdahan Bridge. Nasa ilalim tayo. Tapos kakanan tayo dyan sa traffic light papuntang Santa Misa, Magsaysay. Kakanan tayo sa Magsaysay, tapos papasok na tayo sa may index connector. Via index connector papuntang norte. Papunta tayong Isabela. Mas mabilis na daan yan dyan. Kaya keep on watching lang. Samahan niyo ako sa aking pagbibiyahe. Ayan, Magsaysay na to. Papuntang Santa Misa, papuntang SM yan. Papuntang Santa Misa yan, diretso lang yan. Ang pangarga pala natin ngayon is buti ng Hinebra San Miguel. Dadalhin ulit natin sa Isabela, sa Kawayan, Isabela. Kung galing kayo sa South Luzon Expressway puntang norte, ito ang pinakamabilis na daan sa mga hindi pa nakakalam ng mga kapwa o mga tracker. Kasi kung light vehicle naman yung dala, pwede naman doon sa Skyway o kumano, diretso na doon. Pero bawal kami doon, kaya dito kami dumadaan. Magbibi Osmeña Highway, diretso. Tapos yun, dito na ang lusot niyan sa may Santa Misa. Medyo nakakaminus-minus na sa traffic pag galing po tayo sa South Luzon Expressway, pag dito tayo dumaan. Kasi kung magbibiya C5 tayo, via C5, matraffic yan dyan, sobrang traffic sa C5. Kaya dito ang pinakamabilis na daan at minus sa traffic. Kasi pag nakapasok na tayo sa index connector, wala nang traffic dyan, tuloy-tuloy na hanggang North Luzon Expressway. Tuloy-tuloy na yan. Yan ang pinakamabilis na daan puntang norte. Doon sa mga nag-subscribe sa akin at magsusubscribe pa lang sa akin, maraming salamat sa lahat. At sana patuloy na tangkilikin ng ating video para matulungan nyo ako na lumago ang ating munting channel. Dahil sa pamamagitan nyo, matulungan nyo ako sa aking munting channel na lumago siya ng konti para naman lumago. Ayan, dyan sa unahan, kakaliwa na tayo. Nandyan na yung pasukan, entrance ng papuntang index connector. Ayan, may signboard dyan. Ayan, yung signboard na yun, Bulacan, Sambales. Ayan, dyan tayo kakaliwa.
Nandyan na yan yung index connector paakyat. Medyo maghagis lang tayo ng nasa kaliwa natin. Alam na yun kung anong ihagis natin. Hindi ko nasasabihin para tuloy-tuloy. Alam nyo na yun kung anong hinahagis natin para hindi tayo naaabala ng diretso ang biyahe. Ayan, index connector na yan. Ito na ang index connector packet na yan. Packet na yan sa taas. Wala nang traffic yan dyan. Tuloy-tuloy na yan hanggang North Luzon Expressway. Medyo magkaka-build up na lang yan, magkaka-traffic doon na sa pagpasok na ng North Luzon Expressway. Kasi lalo ngayon, araw ng Sabado, maraming mag-uwi yan. Maraming mag-uwi yan pa North. Kaya doon na ang medyo traffic niya sa may pagpasok na ng North Luzon Expressway. Yan, tingnan natin kung matraffic nga. Pero sa palagay ko, dahil Sabado ngayon, araw ng Sabado, sigurado matraffic talaga yun. Maganda yung maganda yung view ng ating kalangitan. Maaliwalas. Maaliwalas lang. Magandang panahon. Happy Saturday sa ating lahat. Sa mga nag-weekend dyan, enjoy sa weekend. At sa mga nag-iinom, moderate lang ang Panginoon natin. Hindi tayo nasusubukan sila. Hindi naman natin ano yan eh. Delikado ba kasi mapulong gulong na yan eh. Si PH Tracker, karamihan ng biyahe pala ni PH Tracker, panorte sa Isabela at saka sa Ligao. Paligol, yun ang karamihan ng biyahe ni PH Tracker. Yung pag hindi Isabela, sa Bicol tayo, sa Albay, yun ang kalimitan na biyahe ni PH Tracker. Puro malayuan ang ating biyahe, walang malapit, puro malayuan. Puro long distance ang ating biyahe, hindi tayo nagbibiyahe ng malapitan. Yan, ang ganda ng view ng kalangitan. Maaliwalas sa tignan. Magandang panahon, sana magtuloy-tuloy hanggang Luzon Expressway. Ayan, sa unahan natin yung yun ang kanilang tollgate, yung kanilang tollgate. Nasa 200 plus ang binabayaran natin pag mga trailer truck, mga number 3 type 3 na sakyan, 200 plus ang binabayaran. Tuloy-tuloy na yan hanggang North Luzon Expressway. Doon sa mga bagong pasok sa ating munting channel, baka naman pa like at pa subscribe si PH Tracker para sa ganun updated kayo lagi sa mga video na gagawin ni PH Tracker. Karamihan mga on the road ang ating mga gagawin na mga video. Hanap, biyahe natin papuntang Isabela o Ligao. Yun ang mga video na gagawin natin. Kung may mga katanungan po tayo kay PH Tracker about sa tracking,
Mag-leave lang po tayo ng comment dyan at kung kaya natin sagutin, sasagutin natin. Sasagutin natin yung inyo pong mga katanungan tungkol sa tracking. Dun sa mga mahilig sa tracking, mga gustong mag-tracking, mga gustong mag-drive ng mga trailer yan. Mag-leave lang po tayo ng comment at kung kayang sagutin, sasagutin po natin yan. Kung may pagkakataon, paki-share na rin po ang ating ganitong video para matulungan niyo akong lumago pa ang ating channel si Page Tracker. Si Page Tracker ay laging nasa kalsada araw-araw.
nandito na ang toll gate para sa pag-exit. Ito na yung katapusan ng kanilang Inlex connector. Ayan na yung toll gate. Magbabayad na tayo dyan. Tuloy-tuloy lang tayo kasi meron tayong RFID. Mabilis lang pag may RFID. Pag mayroong sapat na balance. Pag may sapat na balance, mabilis lang. Nga lang matagal lumabante, naka-open naman, hindi pa mabante yung truck bus na ito. Open lang oh, tignan mo yung barricade ng katas naman, hindi po umabante. Bakit kaya? Ano inaantay niya? Ano kayang inaantay ng bus na ito? Naka-open naman yung barricade ng katas naman, hindi po umabante. Ayaw pa. Ano kayang inaantay niya? Oh, sa wakas umabante rin. Hindi naman nakababa yung barricade, ba't hindi nagtuloy-tuloy? Dapat tuloy-tuloy lang. Tulad yan, swabing-swabe lang dapat, tuloy-tuloy lang. Hindi po pa siya. Nakatas naman yung barricade. Ayan yung barricade, nakatas na naman. Yan. Kunting silip-silip lang sa mga bandang kaliwa natin, baka makasagi tayo. Dahan-dahan lang. Kaya nga takbong pugi lang tayo. Takbong pugi lang si Page Tracker para walang buliyaso sa mga problema. Ganyan pagpatakbo si Page Tracker. Hindi ka nga takbong pugi lang. Takbong pugi lang tayo. Abala na naman sa atin yan, yung palpak na trabaho na yan. Yung isang buwan na yung hino, ano? May gitna isang buwan, ano? Yung hino. Pero yun, hindi pa tinatrabaho. Saan nagtatrabaho si Idol? Sa iba, ano? Inumpisahan lang. Contemplate yan, basta paguhan yung ano, brake drum. Palitan mga brake drum na yan, mga ano na yan eh.
ka, bawal. So, unan tayo. Makatikitan tayo, nahinikit tayo. Ha? Sabihan ba? Nakapalagpag yata. Nakapalagpag yata yung trailer natin. Ha? Sige, sige, busan mo. Ayan, nandito tayo sa may emergency bay. May emergency bay at mag-check muna tayo. Content check muna tayo ng ating gulong. Ano muna tayo ng ating gulong, check at saka yung ating tubig, maglagay tayo. Pinalagyan ko muna sa aking helper para walang problema. Check muna tayo para pagdating sa North Expressway, tuloy-tuloy na ang biyahe natin papuntang Isabela. Yan, kung nakikita nyo yung konting congestion na yung traffic, yan sinasabi ko. Pa-exit na ng papasok na ng North Luzon Expressway. Nandiyan na yung build up ng traffic niya. Kasi araw ng Sabado, maraming pauwi sa kanilang mga probinsya. Ayan. Kaya maraming sasakyan ngayon dyan. Yun.